Hi guys! Good evening, United Arab Emirates. Mayong gabi sa inyong tanan sa mga Bisaya na to na mga nag-watch. Thank you so much. And please keep watching on my videos and huwag niyong kalimutan mag-subscribe and like and share so much kasi mga idol, umabot na tayo ng 1K. Sobrang saya. Kasi syempre, ang hirap abutin ng 1K. Kaya, yay! Happy lang. Happy lang si Ma'am Shijana. And, suporta lang tayo palagi at walang iwanan. At saka, lagi tayong manood sa bawat video natin. So, ano guys? Sisimulan na natin? Super ganda nito kaya bumili na kayo. 1K na! Subscribe na kayo! Thank you so much sa pag-bell sa YouTube channel na ako. Over na ko sa di na ako kalitot kasi sobrang kalipay. Alright! Thank you so much kayo. Kay 1K na ang akong subscriber. So, go lang. Laban lang. Charot. So, tonight. Gabi na kasi dito sa United Arab Emirates, Abu Dhabi. So, my video is all about my new collection, baby. May bago akong baby, kaya gusto ko i-share sa inyo. And guys, keep watching! Ayan guys, nandito na sa baba yung i-unboxing natin. Unboxing. Parang manipakyaw lang. Unboxing. So yung i-unboxing natin, guys, i-unbox ko ngayon is, nasigid tuloy ako doon. Yung is. Nung una ko siya makita guys na love at first sight ko sa kanya. Kaya sabi ko itong bagong new collection baby ko. Gusto ko to, type ko to kasi magagamit siya sa akin. Especially para magagamit ko talaga siya always. At saka lahat ng girls meron ito. At importante ito, lalo na paggabi, bago ka matulog, syempre, magagamit mo to siya para hindi yung hulaan mo. Okay guys, huwag na tayong paligoy-ligoy. Oy, sige na, simulan na natin kung anong i-unboxing mo dyan. Okay, ang i-unboxing ko tonight is all about my new baby. My new baby, Babayliss hair dryer guys. Una ko siya nakita, super love at first sight. Wow, kailangan ko to. Importante to sa akin. At lalo na sa anak ko na kulot ang buhok. Yung baby ko kulot ang buhok. Kaya importante to sa kanya. Pag naliligo siya, kasi pag naliligo yung baby ko, basa yung buhok niya. Siyempre, basa naman talaga ang buhok. Charot! Siyempre, basa naman talaga ang buhok pag naliligo. Ano yun? Tuyo? Pag naliligo yung baby ko, yung basa yung buhok niya, tapos yung damit niya nababasa, nilalagyan ko ng towel sa likod.
Kasi nasira yung bagong bili ko din na hair dryer. Ano lang siya, tumagal lang siya ng 1 year sa akin. Nung dumating yung bibi ko, siya naman ang sumira. No. Kaya, ayan. Ito, type na type ko. Gusto ko to, promise. Love na love ko to. Naka-scotch tape talaga sa loob. Guys, maganda siya. Ito, Babayliss. Siya, guys, pag bibili kayo nito dito sa United Arab Emirates, merong sale, especially this month, maraming sale, and ito guys, siya, maganda siyang pampasalubong sa Pilipinas din kasi 25% energy saving siya. So, syempre sa Pilipinas, lakas kumain ng kuryente, kaya maganda siyang pangpasalubong o tsaka sa mga kapatid nyo, sa mga nanay nyo. Maganda siya guys, so recommended ko siya. And syempre, love at first sight ako. Bakit? Kasi siya, ito guys, saan ba yun? Ito, nabasa ng baby ko. Ito guys, ito yung para sa kulot na buhok. Ito guys, ito yung para sa kulot na buhok. Ito yung para sa kulot na buhok. At saka ito yung para sa akin na gamit. Ito maganda siya, super the best siya guys, kasi especially yung baby ko, sobrang kulot yung buhok, ang hirap suklayin, and hindi ako nahihirapan pag na-dry ko yung buhok niya, na-dryer ko yung buhok niya. Siya, mabilis lang siyang suklayin, smooth pa yung hair niya. And the best dito guys is, marami ka pang malalaman tungkol sa Babayliss Paris Expert 2100. Energy saving 25% pa siya, and may diffuser and 10 concentrator nozzle. Buksan na natin. Dami pa sinasabi. Buksan na natin. Kaya ako nakapag-vlog talaga ngayon kasi nag-nap yung baby ko. Kaya, ang lakas ko, promise. Tingnan mo. Nakapag-tea kasi ako, nakapag-try kasi ako. Kaya, ayan, may energy ako. Tulad nito. Alright. 25% energy saving. Kaya, malakas. Charot. Ayan. 5, 4, 3, 2, Parang tama lang ako. Ayan guys. Love na love ko to. Kasi sabi ng asawa ko, "Uy, baby ko, kailangan mo ng hair dryer." Kasi minsan natutulog ako, basa yung buhok ko. Kaya pagising ko, sakit sa ulo talaga, promise. Masakit sa ulo pag basa yung buhok mo. Syempre, hindi ko naman maiwasan. Sarap matulog pag basa yung buhok. Hindi ko maiwasan. Inaantok talaga ako. Ayan. Babayliss Paris Expert 2100. Siya? 2,100 dry watts. Excuse me. Energy saving 25%. Ika nga yung sabi ko. And energy consumption talaga siya. Maganda siya dalhin din sa Pilipinas. Pampasalubong sa mga nanay nyo, sa mga ate nyo, mga pinsan, sa mga kamag-anakan nyo. Pwede to, maganda to, promise. Mahal siya, pero this month nga, nag-sale sila, kaya good offer. Ayan guys. Kailangan ko bang basahin pa? Huwag na. Sa ulong basa.
sa iyo. Ito guys. Ito yung diffuser niya. Ito yung diffuser niya. Ito niyo ba? Ayan. Ito yung diffuser na sinasabi ko kanina. Ayan. Ito yung diffuser niya guys. Maganda siya talaga, promise. Kasi na-demo kasi yung sa babae dun sa mall. Na-demo niya about sa Babayliss na na hair dryer. Maganda siya kasi aside sa na-love at first sight ako dito sa Babayliss. Bakit ako na-love at first sight dito sa Babayliss? Kasi nga dito sa diffuser para sa kulot na buhok, and siya, energy saving also siya, energy consumptions, and ma'am pakununay. Maganda siya kasi yung baby mo, maganda siya for hair dryer para sa buhok niya, and maganda din siya kasi hot and cold. So, nagtataka ako, hot and cold. Hot and cold, ano yun shower ba yun? Hot and cold. First time ko kasi makarinig ng hair dryer, hot and cold. So, ang ibig niya palang sabihin guys, hot and cold, di ba yung all hair dryer, mainit siya pag dinadry mo yung hair mo. Punta kayo sa salon, di ba? Mainit yung kung meron din kayong hair dryer, mainit talaga yung hair dryer pag ng hair dryer yung buhok niyo. Mainit siya. So, first time ko itong marinig na hot and cold, hot and cold. Ano yun? Shower, hot and cold. So, yun. Sinabi nga niya. Ito yung para sa akin, guys. Ito yung para sa akin talaga, para sa buhok ko. Kasi yung buhok ko hindi kulot. Yung anak ko kulot, nagmana sa ama niya, kulot ang buhok. Ito yung para sa akin, at ito naman, ito yung tin concentrator nozzle. Ito yung tin concentrator, at ito naman yung diffuser. Ito yung para sa akin, at ito yung para sa baby ko. Kaya, total package siya sa akin. And I love it first sight ako. Charot! Kaya, ayan. Ang swerte ko talaga. Thank you po, Allah. Thank you. Kasi dumating siya sa akin. Dumating yung bagong baby collection ko na para sa akin at para sa anak ko. Hindi lang para sa akin talaga. Ito yun siya. Malaki siya, guys. Ito yung maganda kasi malaki siya. Saka, ayan. Ito yung wire niya. Ano siya, guys? Hindi ko na siya i-on, guys, ha? Kasi matutulog yung baby ko. Baka magising eh. Kaya, ayan. Ito yung mukha niya. Babayliss Pares. Ayan. Dito. Maganda ang handle niya, guys. Kasi siya curve. Comfortable siya hawakan. And yung guys, yung try natin ilagay yung diffuser. Malaki talaga yung diffuser. Ayan, guys. Malaki siya. Tsaka, ito yung para siyang suklay, guys. Ito, para siyang suklay na, para sa buhok ng baby ko kasi sobrang kulot. Kaya ito yung suklay. Dahan-dahan lang kasi pag masyadong ginaganon, medyo masakit. Yung ulo ng baby kasi malambot, kaya
Kaya, ulo ng baby, malambot, kaya dandahan lang na pag ganun. Pag ganun din, ginagamit ko yung kamay ko, tsaka yung buhok ng baby ko dito, para hindi masaktan yung anit niya. Yung anit niya. Ayan, guys. Maganda siya, promise. And, itatry ko pa to, pero maganda talaga siya. Kasi, yung baby ko, importante talaga sa akin. Bahala na ako. Basta yung, ano ba yun? Importante sa akin, okay lang sa akin, wala sa akin yung hair dryer. Importante sa akin yung baby ko na merong ganito. Alright. Para sa kanya. Yung buhok niya kulot. Kaya ayan, ito yung diffuser. And the best dito guys, kaya more na in love ako sa Babayliss kasi aside sa diffuser sa baby ko, ito guys, ito yung button na to. Ito. Ano siya? Ito yung sinasabi na hot and cold. Kung i-press mo to siya ng ganon, ano siya? Cold. Yung hangin na lumalabas, malamig. Hindi siya mainit. Ano siya? Malamig. Kaya hindi masyadong, kaya nagustuhan ng baby ko rin. Gustuhan niya yung pagdadry ng hair kasi malamig. Excuse me. Malamig siya. Ayun, sorry, nag-burp ako. Ano ba yan? Hiya ka naman, Jennifer. Maya ka naman dyan. Ayun. Ito talaga yung yung nagdadala sa sa Babayliss na new bago nila yung hot and cold. Importante siya at saka wow, napakaganda kasi hot and cold. Yung cold, yung the best talaga para sa baby ko kasi hindi mainitan siya pag dinadry yung hair. Kaya ito yung button, hot and cold, diffuser. And dito naman yung on and off. On and off. And dito din yung level ng lakas ng hangin. Ganun. 3 level. Tapos dito sa baba, ito yung on and off. Ayan guys. So, maganda siya, promise. And bakit parang nanginginig yung boses ko? Ang lamig na kasi dito sa United Arab Emirates, kaya sobrang lamig. Nag-try na ako. Magko-coffee na naman ako ulit kasi ang lamig eh. Tsaka iba na talaga pag matanda na. Ang sakit na ng likod ko. Iba na talaga pag mamaya. Iba na yung katawan mo. Parang feel mo na yung sign of aging. Hindi ko i-deny yun ha. Kasi talagang likod ko, promise. Buti na lang, binilihan ako ng salon pass ng asawa ko. Sakit. Ganun talaga, pag matanda na, sumasakit yung likod. Ayan guys. Ito yung para sa baby ko, yung diffuser. So, tatanggalin lang natin. Papalitan natin. Papalitan natin ito. Ito. Super thin yung dito niya. Kasi yung yung hair dryer ko before, maliit lang siya, cute. Ganun, sa buhok ko. Ito naman, first kung bili malaki siya. Pero super ganda. Super the best. Ito yung para sa akin. Pwede mo siyang ikotin na ganyan. Kaya pag nagda-dryer, pag minsan mainit, pwede mong i-press dito. Kasi, di ba, pag mainit, ano yun? Para ako napaso. Nagda-dryer ka ng ganon. Pag may dryer mo yung hair mo. Maganda siya, promise. And very nice. White and black. Ayan, ito yung para sa akin. Yung concentrator nozzle. Ito. Tsaka yung other one is the diffuser for my baby.
for the curly hair. Ayan. And this one is for the cold and hot ear. Kung ayaw mo ng mainit, press mo lang para sa malamig. Ayan. And this for the on and off, and the label up for para sa hangin, for the label of the ear. Kung gusto mo o gusto mo ng malakas, pwede siya. Kaya ayan guys, this is my unboxing for today, for my vlog, and thank you so much for watching my video. I hope nanood kayo until the end. And super, wala na. Lalang laman. Ayan. And really guys, I recommend this Babayliss Paris Expert 2100 energy consumption, energy saving 25%. And pwede nyo siyang bilhin guys kasi maganda talaga siya, promise. And maganda siya para sa kulot na buhok at sa straight na buhok. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Bumili na kayo ng Babayliss hair dryer. Charot! Ayan guys. Kaya ayan guys, bili na kayo guys. Hindi sa akin ha, kundi sa mga department or sa mall or kahit saan kayo gustong bumili nito. Hindi sa akin. Chorot! Ayan, umitim na yung mata ko kasi wala akong makeup. Okay lang yan, nasa bahay naman ako. Kaya yan guys, ang lamig talaga dito, promise. Pag binubuksan ko din yung yung bintana, malamig na. Super. Sa Dubai naman, bumabaha. Chismis pa eh. Kaya yan guys, thank you so much to all subscriber. Permanent lang ho tayo. Stick lang tayo. Mighty band lang tayo. Solid lang tayo talaga. Solid lang tayo guys, mga idol, mga kuya, mga mami, mga amiga, amigo. Solid lang tayo ha. Tulad nito, solid to, maganda to. Kaya guys, ang ganda talaga nito, promise. Wala nang katapusan ng sinasabi kung maganda talaga to, promise. 60 Hz, 1,400 watts to 1,650 watts, and ano pa ba? Ano siya? 2,100 watts per performance and 1,500 watts consumption. Hindi ko alam kung anong measurement yun. Basta, ito na. The best to para sa akin. Nalove at first sight ako dito. Kasi my hot and cold. My diffuser for my baby sa curly hair niya. And for me, the concentrator nozzle. Ayan. So, thank you. Thank you so much for watching. Sana nanood kayo until the end for my unboxing of Babayliss Paris hair dryer, of course. Kaya ayan guys. Ang ingay ko, magigising na yung baby ko. So guys, don't forget to subscribe my channel, and kung bago kayo sa channel ko, please subscribe my channel, and you can leave a comment below in my video kung meron kayong maitutulong or maitutulong na gagawin ko, gagawin ko talaga challenge. Thank you so much. Thank you so much talaga, and keep watching to all my videos. Please subscribe, tap the bell icon para updated kayo sa lahat ng videos ko. And huwag niyong kalimutan mag-like and share my video. Thank you so much. Thank you. Love you all. At huwag niyong kalimutan po ha, mag-subscribe, like, and share. Thank you so much sa pagsama sa akin sa pag-unboxing sa Babayliss
Pares hair dryer. Thank you!